Hello mga kadors, gawa tayo ng macaroni salad. Ito yung macaroni ko na luto na. Lagyan ko ng carrots. May carrots na po. Tapos lalagyan ko ng all-purpose. All-purpose ang aking gamit. Lagyan ko nito condensed Alaska condensada. Maliit pa lang butas. Diyan. Bakit? Tapos ito na yung ano ko guys, Fiesta del Monte. Gusto ko yung iba hindi na lalagyan ng juice, pero sa akin ilalagay ko lahat kasi maubos naman ito, hindi naman ito masira. Ilang days lang naman. Kung matagalan, di na lagyan ng yung juice niya, hindi na isama, pero sa akin isama ko kasi ano lang naman ito, ilang days lang naman. Dalawa lang kami dito guys, pero bibigay ko yung sa iba sa ano, ang close. Tapos lagyan ko dito ng pickles. Ting pickles po. Hindi man ito maasim kasi hindi naman ito maging maasim. Kasi meron mang ano, merong condense. Ito oh. Tapos konting salt. Salt. Tapos pepper. Mayroon akong pepper dito. Ayun na. Wala akong pasas guys. Hindi ko na nilagyan ng kaong. Kasi masyado na marami. Iubusin ko lang ito. Pagkatapos, yun na. Lagay na sa ref. Hindi masyadong nabuksan. Ayun. Yun. Dalawang aking all-purpose cream. Lalagay ko yan isa. Hirap pag walang assist guys. Ayun na. Masarap na ito pag malamig. Dana guys. Ito na po. Simple lang guys, pero pag nasa malamig na galing freezer, masarap na to. Ayun po oh. Yan. Thank you for watching. Salamat po.